Hi guys! Kain tayo. Dito tayo sa Ikura. Dito sa Dagupan. Japanese restaurant. Yan. Open 10 a.m. and closes at 8. Yan yung dalawa kong kasama. Look. They have the cutest fish. Ang ganda. So, ayan po. Ang setup dito. Ang ganda ng painting nila. Hi guys. Chibuntis. Check up. So, dito kami ngayon. Guys, video. Welcome to our channel. So guys, ito yung mga menu nila. Affordable naman siya and masarap. Oo, ang cute. Dami na yung food. Mas magmamahal. Order ako gusto ko eh. Gawang ganon. Yum! Ayun to. Oops. Sino? Pork ba to? Walang pork kasi sa Saudi. Kain. Sarap. Anong review natin dito? Naipasok mo yon. Okay, go. More.